Siguro, ibangin natin ito kasi nagtago. Ilagay na lang siguro natin ito. Hahawakan ninyo. Papaliwanag ko sa inyo. Ito kasi, dito tayo. Sino man sa inyo ang tatakbo ng eleksyon? Walang eleksyon. Supposed to be, wala ng eleksyon. Nung lumabas ang PLCS 1-1. In the PLCS in public. Inside that way. So, ibig sabihin, laro ang Election. Nilaro lang. Political tactic eh. Political tactic yan. Kung kayo ba ay mayroon ng PLCS ID, kung mayroon na kayo sa inyo PLCS ID, ito yung kadugtong ng PLCS. Ito yun. Ano yan? Health standard. Ibig sabihin, ito na yung pinakalas. Pinakalas na pamalakot. Kung wala na dito yung eleksyon, lokal, barangay, or appointed. So, pag-appointed ninyo, yun yung ranking nyo. Ano yung ranking nyo dyan? Kung barangay chairman kayo, saan yung barangay chairman is first lieutenant. Kasi yung ano na yan, yung logo na yan, yung kanyang tarpaulin, may libro yan, itinarpaulin ko lang ha. Kasi i-service yan. Kaya naman siguro nakaka-intindi sa sinasabi ko. Yung picturean ninyo yan, para mayroon kayong diya. Kasi may question yan eh, yan sa babae, yung 101. Kahit senator, presidente, gobernador, sino sa nakaupo ng gobyerno, hindi makapagpaliwanag about the 101. Kasi spiritual yan. Federal, Father, Divine Rights of Law. Tandaan ninyo yung Federal, Father, Divine Rights of Law. Ibig sabihin, ay batas ng Ama. Kita nagdadasal kayo ng Our Father. Ano kayong Our Father? Amahan namo. Di siyempre, ang Ama sa langit, siguro na ano na sa kakatawag na lahat ng mga tao, binaba na ito. Dato, parang nangalay ka na. Ako kira. Kung sabi ka lang dato, kung talagang ano na ha. Ito, parang bumabawi Ito ngayon, bakit kayo magkaroon ng Treaty of Versailles? Ito ay money reserve of federal government in Maharlika. Yung Maharlika ay ano na niya, pampalgaw. Nandito dito sa Treaty of Versailles. Ito yung Treaty of Versailles. Mahawakan ninyo yan. Kasama sa ID ninyo. Kung wala kayong ID ng 101, hindi kayo dito mag-aabiri. Wala ito sa inyo. Dahil ito yung babasihan. Kapag na-federal na ta, i-federal naman tayo, hindi lang na-implement eh. Hindi lang na-implement yan. Kaya i-implement na yan. Ito yun ang inyong balik card ng Treaty of Versailles. Kasama yung ID ninyo sa 101 na ang ibibigay sa inyo ng kumpanya is quintal. Wala lang dito yung quintal. Pagbalik ni dapat siguro magandang siya. Yung quintal namin, sa yung palito piso, wala kang piso. The one quintal is 5,000. Halimbawa kayo, mayaman ka, bibili ka ng quintal. Everyday. How much 1 million bayaran mo sa quintal? Magkano naman ang presyo? Marami ka pakainin. Kapatid mo, tiyahin mo, lahat na, pamilya mo. Kasi kung hindi mo tulungan yan, ano magawin nila sa'yo? Kasi ikaw yung nagkakaalam yun. Kakatayin ka. Ano sabi ng puno-paran mo? Naka, nahibalubay ka, naglihim-lihim ka na. Unahin ninyo ngayon, alam ninyo, unahin ninyo ang kamag-anak nyo, pamilya nyo. Kung maniwala sa inyo, God bless. Pero kung hindi maniwala sa inyo, God bless pa rin yun. Kasi nag-ibanghilyo lang kayo. Nandiyan yan sa Bible. Mag-ibanghilyo kayo.
Samyaw. Yung tinatawag ba nila na yung word multiply? Tapos yung mga pilosopo, paanak ng paanak? Hindi yun. Ang i-multiply natin yung batas ng Diyos. Ngayon, dumating na ang batas ng Diyos, ito na. Ha? Ito na yun. Ito kasi, the Treaty of Versailles, ito yung attachment na pira ito. In the 10,000 in the US dollar, pira yan. Kasama yan. Ngayon, kung wala kayong card, wala kayong ID, bibili ka kayo ng pintal ay dapat. Walang makasagot sa tanong ko, kahit sino tinatanong ko. Kasi yung kintal is 5,000 eh. Yung 5,000, bibilhin ko, ang ID na lang ako. Nang wala. Kasi yung dawalang company, supported in the humanitarian people, in the poor. Hindi tayo sa the rich, the people. Kasi mayaman na yan sila. Inunalan natin yung mga mahihirap. Ngayon, kung bibili kayo, huwag kayong mag-ID. Ngayon, kung i-order na yan, sarado ang bangko. Kung mayroon kayong pera, withdraw na ninyo. At tago-tago na lang yun. Gawa na kayo ng siya. Wala yung pangakita sa mga kanino. Baka inulang panakaw. Nakita siya. Inulos. Yun na yan ha. Naintindihan na niyo ito. Kung tatakbo kayo ng politiko, nandito yung pilsis. Puportahan na lang kayo sa bumili. Yun. Ngayon, doon tayo sa China Bank. O, tapos na dato. Awawan ako sa'yo. Huwag mo na ibalik yan na. Yan mo na yan. Oo, dandahan na ito. Parang bakit ka mo may ang China Bank? The China Bank is a private bank. Private yan. Lahat bangko, one-to-one. One-to-one. Lahat bangko. Kaya na nandyan o, China Bank one-to-one. Kailan nag-one-to-one ang bangko? 1921. Kasi yung 20 and 21, siya yung pag-imprinta ng kintal. In the year 20 to 21. Ang usapan namin ni General hanggang 2022. Ang ginawa ni Papa Newton Pass, ginawa ng 2020 tour.